Morning sa ating lahat. Ayusin natin ang ating camera. Medyo madilim. Alright, good evening po sa ating lahat, sa mga viewers natin dyan all over the world. At live po tayo ngayong gabi. So live tayo at today is Friday, November 22. Hello guys, good evening. So yun nga po at nakita natin sa mga balita ang mga nangyayari dito sa Catanduanes. Ito po yung ating napansin ngayon at nabasa natin yung mga damage na nangyayari po sa Catanduanes. At yan, over 4,000. Sabi po dito sa ABS-CBN ay 4,000 household po pala ang talagang nasira nitong si Bagyong Pipito sa Catanduanes, guys. At grabe. So yan, hello sa ating 5 viewers. Yan, meron tayong 5 viewers, guys. At sana po ay nag-dinner na kayo. Nag-dinner na po ba kayo? Yan, dinner po tayo. At ang ating dinner ngayon ay isda. Ang ating ulam, isdang bangus. Isdang bangus, guys, na daing. Alright, at yan nga po, isa sa malungkot na balita sa Catanduanes. Hello Manoy, musta po kamo? Sabi ni Mama Roda. Ayan, yan sa Manila. Taga-Karamuan ini. Yan, shoutout sa mga taga-Karamuan. Kay Ma'am Roda na taga-Karamuan. Almost 4,000 houses po pala ang naapektuhan nitong si Bagyong Pipito dito po sa Bicol. Lalong-lalo na sa Catanduanes ay almost 500 dito ay hindi na talaga matirahan. So yan ang lungkot na balita na 500 tao ang pamilya ang nawalan talaga ng tirahan sa Catanduanes. Samantalang sa 3,500 ay nasira talaga yung kanilang mga bahay. At ayon din po sa report ay almost sabi sa report ay ang damage na mga infrastructure ay nasa 10 billion. Nasa 10 billion po ang na-damage ng bagyong si Pipito. Grabe guys, ang daming pera po ito na nasayang. At ito nga po ay naglanding po sa Catanduanes na super typhoon. Kumusta man po ang Karamuan? Kakagaling ko lang po doon at nag-live po tayo. Nag-live po ako doon sa sentro ng Karamuan. Madam Roda, napanood niyo po ba yung live natin sa Karamuan nung nakaraang araw? I miss you so much, Manoy. I miss you too, Ma'am Roda. Shout out po and salamat sa ating 7 viewers ngayong gabi. At pa-thumbs up naman po ng ating live ngayong gabi, guys. Tingnan nyo to, ang dinanas palang hangin ng typhoon ng Catanduanes sa Typhoon Pipito ay almost 300 kilometers per hour. Talagang super typhoon. Kaya yung iba natin mga kababayan sa Catanduanes ngayon ay wala pa pong kuryente, walang bahay. Shout out Matt Bangoy. At alam niyo po ba mga kapartido o mga kahabi na almost 408 na paaralan po ang sinira nitong si Bagyong Pipito. 408 at ang 244 na classroom dyan ay talagang totally damaged. Naalisan ng bubong na mga classroom.
Kaya meron po kami dito sa DepEd po ay meron sanang ngayong kaming semestral break o tinatawag naming seminar for teachers for 1 week ay ginawa na po ngayon ng DepEd na yung 1 week po na dapat walang pasok sa Lunes ang mga mag-aaral ay ginawa po itong make-up class ng mga mag-aaral dito sa Bicol. Kaya isa po itong magandang balita na inalis na po yung training naming mga teacher at ginawa po ito instead na magti-training kami for 1 week na sem break ng mga bata ay gagawin po itong make-up class ng mga mag-aaral dito sa Bicol. Yan po ay merong regional memo from our regional director Sir Gilbert Sadsad na yung aming 1 week na in-service training ay gagawin pong make-up class sa mga mag-aaral dito sa Bicol kasi halos ang dami na pong suspension ng bagyo dito sa amin. Hindi lang bagyo, pati yung mga masamang panahon, mga low pressure area na pumapasok dito sa Bicol ay sinosuspend ng aming governor. Kaya ang dami pong sagasaang oras ng mga mag-aaral sa pag-aaral nila. Kaya yun naman pong meron naman po sana kaming alternative yung distance learning na kung saan ay nagsisend kami through online ay hindi po siya masyadong effective kasi alam naman natin ngayon sa panahon ngayon guys ay sa panahon ngayon ay moderno na. Ang mga mag-aaral po ngayon ay alam na ang gagawin pag may sinenda tayong assignment sa group chat o sa ating page. Ang gagawin ng mag-aaral ngayon ay online na lang, magsi-search na lang, hindi na mag-iisip. I-search na lang sa internet ang sagot. Meron ng AI app na tinatawag ngayon kaya dapat ngayon ang mga teacher ay mas advanced sa mga mag-aaral. So hindi kami nagbibigay ng mga pagsusulit na makukuha lang sa internet, dapat ay galing talaga sa libro. Kasi ang mga mag-aaral po ngayon ay iba na. Alam na po nila, mas marunong pa sa mga teacher ang mga mag-aaral pagdating sa modernong teknolohiya, sa internet, sa pagbabrowse. Kaya yan, nagtataka kami kasi merong naka-perfect sa exam, yung pala ay ginamitan ng AI app. So, ganun po ngayon. Kaya, yung DepEd ay nag-isip na sa dami po ng mga suspension ng klase sa aming paaralan, ay sa mga paaralan dito sa Bicol, sabi ng aming regional director, ang aming bakasyong isang linggo sana ng mga mag-aral, ay gagawin po itong make-up class. So, yung tinatawag nating sem break ay aalisin at gagawing make-up class for the whole week. At regular classes po kami next week. Kaya yun ay isang magandang balita para yung mga mag-aaral namin ay hindi naman po ma-left behind. Kasi tulad ng kung naalala nyo guys, nung pandemic, sobrang nakakaawa po yung mga mag-aaral dito sa Pilipinas. Talagang yung mga mag-aaral na hindi ko naman dinidegrade pero may mga grade 9, grade 8, grade 7, hindi marunong magbasa. So, ganun po ang epekto niyan sa mga mag-aaral. How much more dito sa mga taga-Catanduanes na naapektuhan ng bagyong si Pipito. Diba? Right. Thumbs up. Malabo po, Manoy. Musta po. Malabo po ba yung live natin ngayon? Tingnan natin. Malabo daw yung live natin. Mahina na naman siguro ang internet natin guys. Okay naman ang ating monitor dito. Malinaw naman tayo guys. Alright, ang malabo siguro yung live natin sa Karamuan. Opo, pasensya na po kung malabo yung live natin sa Karamuan. So, thumbs up, sabi ni Matt Bangoy. Alright, musta po sila Isko. Miss ko na sila. Alright, so nasa nanay po nila yung mga batang sina Isko. So, alright. At sa Catanduanes nga po, balik tayo doon sa ating pinag-uusapan na almost 244 na classroom ang sinira po nitong si Pipito. Na kung saan ay nasa 408 na paaralan ang na-damage.
Kaya nakakaawa po. Yan, nakikita dito sa mga larawan na ang mga classroom na ito ay talagang hindi na po mapapasukan. Nawala ng bubong, nawala ng kesame, nabasa ang mga libro, nasira ang mga upuan, at inilipad pa yung mga yero. So yan po ang kaganapan sa Catanduanes. At salamat po sa ating Pangulo. Nakita po natin sa presidential website na shinare ng Presidential Communication Office na nagpadala po ang Office of the President ng 50 million na calamity aid sa Catanduanes lamang po, sa probinsya ng Catanduanes lamang. Salamat po dyan sa ating effort ng ating mga nasa gobyerno na nabibigyan aksyon yung mga problema sa ating mga bagyong nagdaang ito. At bumisita din po yung ating presidente dito sa Bicol. Nakita po natin sa post ng ating mga sa FB na nag-aerial inspection si Pangulong Bongbong Marcos papunta sa Catanduanes. At sa ngayon ay merong 500 na mga pamilya sa Catanduanes ang nawalan talaga po ng bahay. Talagang wala, zero na. Pag ganun ang nangyari ay miski bubong hindi mo na pakinabangan, yupi yung mga bubong. So klarong-klaro po dito Jay, ayan, Matt Bangoy, shout out. Salamat po sa inyong pag-react. Salamat sa inyong thumbs up. Paki-thumbs up naman po ng ating live ngayong gabi. At kung inyong may share, mas maraming salamat po. Ma'am Benilda Balbag, hi Sir JR. Shout out po Ma'am Benilda. Kumusta po at kayo po ba ay nag-dinner na? At ngayon nga po ay kakatapos lang natin mag-dinner. At today is November 22, Friday. Happy Friday everyone. At tayo po ay nalulungkot sa mga kababayan natin mga taga Catanduanes dahil hanggang ngayon ay ano pa sila, talagang lugmok pa po sa iniwang pinsala nito si Bagyong Pipito. At sabi pa dito na sa Legazpi sa Region 5 reported na merong 408 school ang na-damage, 244 were completely destroyed by the Typhoon Pipito. May international name na si Manyi. Yan po ay dito lamang sa Bicol. Ang report po yan ay dito lang sa Bicol. Hindi pa po dyan kasama yung sa Cagayan at sa ibang part ng northern part ng Pilipinas sa damage na ito. Kaya talagang malaki po ang naging epekto nito sa atin dito sa Pilipinas. Dito naman po sa amin sa DepEd ay meron na pong memo na binaba na kinakancel na po yung Christmas party. Yan. Hindi na, hindi naman kinakancel. Kumbaga, hindi po tawag dito, hindi na pinapayagan yung mga mabonggang mga party ng mga mag-aaral dito sa public school kasi kumbaga simpleng salo-salo lang siguro, ganyan. At dahil nga po ito sa matinding iniwang pinsala sa lahat sa kabuhayan ng mga Bicolano dito sa aming lugar, hindi na po pinapayagan yung mga magarbong Christmas party, sabi ng aming mga opisyal sa DepEd. So, tama naman po yun kasi alam naman natin na ang ating mga mag-aaral dito, lalong-lalo na sa mga public school, ay mga anak po yan ng mga magsasaka, anak ng mga nagninegosyo, anak ng mga nasa larangan ng mga nagtatrabaho, at lahat po yun ay naapektuhan. Kaya tama naman po na yung ating DepEd ay bigyan ng pansin ito na minsan kasi ay na karoon na ng ganitong problema, hindi man lang kinoconsider yung ganong mga bagay na kinakailangan ay wag nang magkaroon ng mga mabonggang Christmas party.
Ang importante po ay alam natin kung ano yung diwa ng Pasko. So yan. Sabi pa dito ay 244 classroom were completely damaged. The distribution was follow. Ito sa Camarines Sur, dito sa amin, Camarines Sur po kami, ay 128 na classroom ang nasira sa Camsur. Sa amin yan, dito po yan. Sa Catanduanes naman po, ang nasirang mga classroom ay 102. 102. So bakit mas marami po yung sa Camarines Sur? Kasi mas malaki po yung aming area sa Camarines Sur. Sa Catanduanes ay medyo maliit po ang area nila, kaya siguro ganun po yung figure. At sa Camarines Norte, 14 lamang pong classroom ang nasira doon. And the total of 3,000 plus learners ang na-displace ng typhoon. Ibig sabihin ay wala sila ngayong classroom, wala silang mga libro, wala silang mga upuan, nawala yung bubong. At siguro, pag ganito ang nangyari, ay distance learning ang nangyayari nito. Pwedeng kung sa barangay elementary, pwedeng sa ilalim ng puno na mangga, doon na lang po ang pasok ng mga mag-aaral ngayon. At sabi pa dito, nag-send ng team ang aming DepEd regional team papuntang Catanduanes para i-assess daw ang mga damage pa sa mga paaralan para mabigyan ito ng aksyon. So yan. At salamat po sa ating gobyerno kasi hindi naman po sila nagpapabaya. So nakita natin sa post, meron na din pong mga relief operation ang DSWD sa tawag dito, papuntang Catanduanes. Hello po, Ma'am Corazon. Kiako, dapat po talaga wala na munang party kasi di na magasta ang magulang. Musta yung apat na magkapatid, Sir JR? So, sabi yan ni Mama Benilda Balbag. So, tama po kayo. Ini-encourage po na kung po pwede nga ay wala na nga sana ng Christmas party. Simpleng ano na lang sa classroom, yung ipaliwanag na lang ng teacher kung ano ang tunay na diwa ng Pasko. Yun na lang po ang mahalaga. Kumpleto ang pamilya, maganda ang samahan, di ba? At walang away-away, at mailagay sa isip ng mga mag-aral na ang Pasko ay ito yung pagsilang ng ating tagapagligtas na si Kristo. So yun po yung pinaka-essence ng ating dapat ibigay sa mga mag-aaral. So yung apat na magkakapatid po, Mama Benilda, ay nasa kanila pong magulang, at yun po ay sila po ay nasa piling ng kanilang nanay. At kung hindi po ako nagkamali, yung lola din po nila ay yun po yung tumitingin sa kanila, Ma'am Benilda. Shout out po and welcome sa ating live ngayong gabi. Salamat sa tatlong nag-thumbs up ngayon at salamat sa ating 42 viewers. At yan, almost 500 na bahay ang nasira. At sabi pa dito sa ABS-CBN ay wala namang namatay. Yan, wala namang pong namatay sa Catanduanes. Ayon po yan sa ABS-CBN na kahit na merong nasirang mga bahay na 500 na totally nawasak talaga, ay wala naman pong nasawi sa Catanduanes. Yan po ang isa sa magandang blessing na wala naman pong nadamay na buhay dito sa Catanduanes. Sa agrikultura naman po, ito yung isa sa matinding nasagasaan po sa Catanduanes, yung agriculture. At ito daw po ay 7 billion ang nasira, sabi dito. Nag-exceed na sa 7 billion na damage sa agriculture ang iniwan nito si Bagyong Pipito, at causing additional 266 million agricultural damage, at yung 7 billion po ay sa pangkalahatan sa buong Bicol.
at sa mga dinaanan po nitong si Bagyong Pipito. So alam naman natin na karamihan sa ating mga kababayan dito sa Bicol po ay mga magsasaka. Diba? So yung mga magsasaka, yan po yung nagpapakain sa atin. Yan yung huli kong sinabi nung nag-live tayo na ang mga magsasaka ay yan po yung nagpapakain sa atin. Kaya talagang mga bayani po yan. At yan, sila yung matinding sinagasaan nitong si Bagyong Pipito. Alright, at pati yung mga mangingisda ay sana ay mabigyan din po ng ayuda ng gobyerno. So sabi ko nga noong nakaraang live ay hindi naman tayo kontra dito sa 4Ps sa mga binibigyan ng tulong, pero sana ay bigyan ding pansin yung mga magsasaka at yung mga mangingisda na talagang nagtatrabaho para pakainin yung mga tao, di ba? So sila yung nagbibigay sa atin ng everyday na pang-ulam, nagbibigay sa atin ng mga preskong isda. So sana ito ang bigyan ng pokosan ng gobyerno na bigyan ng tulong, di ba? Yung mga nagtatrabaho, yung mga nasa construction worker, di ba? So sana yan ang bigyan ng pansin na sila yung bigyan ng additional na income, di ba? So yung masisipag ang bigyan ng tulong, di ba? Yung mga hindi nagsisipag ay dapat i-encourage na magsipag para hindi sila maging liabilities ng bansa, di ba? Hindi naman sa tayo sa mga tambay, pero pag ikaw ay tambay, di ba? Pag nagkasakit ka, pupunta ka sa rural health unit, ikaw ay gagamutin ng gobyerno, bibigyan ng gamot, pero wala ka namang naibabalik sa gobyerno, di ba? So wala ka namang return sa investment sa iyo ng gobyerno. So bakit pa natin dapat bigyan ng tulong yung mga wala namang ginagawa para makatulong sa ating bansa? So ang bigyan natin ng focus, kung ako lang naman ang tatanungin ng ating gobyerno, ay yung mga masipag magtrabaho, yung mga nasa laylayan na sektor ng trabaho, mga construction worker, nagtitinda ng isda, mga mangisda, nagtatanim ng palay, nagtatanim ng gulay, kasi sila po yung nagpapagod para magkaroon, umikot ang ekonomiya dito sa ating lugar, sa bansang Pilipinas, dito sa lugar namin. Yan ang mga bumubuhay sa market, di ba? Kung wala itong mga nagtatanim ng gulay, nagtatanim ng talong, nagtatanim ng ampalaya, nagtatanim ng mga okra, yung mga nagtatanim ng palay, kung wala sila, ay wala, sarado ang merkado natin. Sila yung nagpapagod. So dapat talaga namang ibuhos na ng gobyerno. Sila yung dapat bigyan ng boost na assistance para sipagan pa nila yung mga pagtatanim, di ba? So marami ngayon ang naluluging mga magsasaka. Pag binaha yung isang palayan, wala na, lugmok na. Naisangla yung bahay, naisangla yung lupa, wala na. So na-displace na yung magsasaka. So dapat ang gobyerno talaga ay binibigyan po ng pansin po ito na alalayan yung mga magsasaka natin. Pag na sinalanta ng bagyo, bigyan ng insurance, di ba? Insured yung mga na magsasaka. Alam ko dito meron yan at na-insured po yan. Kaya lang, sad to say, meron lang pinipiling mga magsasaka. Hindi lahat nabibigyan ng pagkakataon na ma-insured ang kanilang mga produkto. Tulad ng mga nagtatanim ng mais, yan, number 1 po yan. Kasi ang mais ay number 1 na napakalaki ng kapital. Mais, palay, yung kopra, yung mga nagkukopra sa bundok, ay isa sa mga malaking player sa paglago ng ating ekonomiya. Sila yung nagpapaikot ng pera, di ba? At yung mga mangisda, simula sa mga nanguhuli, namimingwit, at yung may mga malalaking bangka, mga troll, mga nangingisda, ay sila dapat ang tulungan ng gobyerno. Alright, shoutout sa ating 27 viewers. Salamat po sa ating 3 thumbs up ngayong gabi. Ang oras natin ay alas 8 ng gabi po. Happy Saturday night, Friday night. Salamat po sa inyong panonood. Thumbs up naman po ng ating live. Salamat sa tatlong nag-thumbs up dyan. Thumbs up naman po.
Malaking tulong na po yun na madagdagan ang ating thumbs up dyan. At sa mga nag-share ng ating video ngayon, salamat po. Alas 8 ng gabi. Today is Friday night. Kumusta po ang inyong Friday? Ang inyong maghapon, kumusta po? Ngayon po ay tayo ay hindi nakapasok ng trabaho sa maghapon dahil po sa ating injury. Meron po tayong injury sa paa. Kaya po hindi tayo ngayon nakapasok ng trabaho. At tayo ay hindi masyadong nakakalakad. Meron tayong injury po sa paa. So shout out sa ating 32 viewers. At sa Cagayan, ayan, sa Cagayan daw po ay merong 44 unpassable bridges sa Cagayan. So maraming nasirang tulay sa Cagayan. At nakita ko po sa Facebook post na merong mga baka na inanod ng baha sa Cagayan. So yan, isa pa yan sa mga magiging epekto nito sa ating mga magsasaka, mga nag-aalaga ng hayop. Ano po, sa Cagayan ay 44 na mga tulay ang naputol o nasira, hindi madaanan. Sabi po yan dito sa ABS-CBN News and Entertainment page. Yan po ang ating pinagbabasehan ng ating mga detalye. Kasi ito po yung sa pagpili ng mga balita ngayon, dapat ay wise din po tayo. Huwag tayo maniniwala basta sa mga post sa FB. At ako po ay tumitingin talaga sa mga website ng mga legitimate na mga site ng mga balita tulad nitong presidential page, communication office ng Pangulo, sa Malacanang, sa GMA, sa ABS, sa CNN. So yan po. So huwag tayo magpapaniwala sa lahat ng nakapost sa FB. Kasi ang FB po, ang Facebook po ay isa sa mga napakalaking nagkakalat ng maling impormasyon. Napakarami pong fake news sa Facebook wall, di ba? I-scroll mo lang yung Facebook mo ay kung hindi ka po hindi ka marunong magsuri, ikaw po ay madadaya sa Facebook, sa mga post sa Facebook. Kasi marami po ngayon nagnanakaw ng mga picture, maraming magnanakaw ng video, i-repost, bibigyan ng ibang caption para lang kumita po dyan sa Facebook. Hindi naman po yan na nadedetect ni Facebook agad, lalong-lalo na kung inedit po pati audio, hindi nyo po yan madedetect. Mabuti po, mas mahigpit po si YouTube. Si YouTube ay pag gumamit ka ng ibang video at in-upload mo kay YouTube, automatic po, nadedetect po yan ni YouTube. Ganun po ka-advance si YouTube. Compare po kay Facebook na parang si Facebook ay tinotolerate po yung mga peking larawan, peking mga video. Yun nga po isa sa mga video ko at picture ay nakita ko sa ibang mga page. Pero pinabayaan ko na lang po. Pero still nagagamit nila na sila po ay nagkakapera doon sa mga ninanakaw nilang mga litrato at mga video. Kaya talagang pagdating sa Facebook po ay negative na negative po ang pagtingin ko. Hindi ako basta-basta naniniwala sa mga FB post kung hindi po ito galing sa legitimate na source. So yan, isa yan sa mga lesson natin sa buhay na huwag tayong basta-basta magpapaniwala sa mga post sa Facebook. Yan, shoutout sa ating 44 viewers. Kumusta po kayo? Kumusta ang inyong gabi? Kumusta po ang inyong Friday? Buong Friday nyo? Kayo po ba ay nasa magandang kalagayan? So marami daw pong mga establishment, sabi naman sa GMA News TV ay maraming mga establishment sa Catanduanes, mga negosyo ang winasak ng malakas na ulan at hangin ni bagyong Pipito. So yan, nakikita natin dito sa mga larawan ang talagang parang dinaanan ng higanting ipo-ipo ang Catanduanes. So siguro ay maraming naluging mga negosyante
sa Catanduanes. Salamat sa ating 45 viewers. Hello, hello. Shout out sa ating mga solid na mga kahabi dyan. Salamat sa 5 thumbs up. May 5 nang nag-thumbs up sa atin. Salamat po. And ngayong gabi ay medyo maganda po ang oras dito sa Bicol. Walang ulan. Maraming bituin ngayon sa langit. Maganda po ang panahon ngayon. Naubos na yung ulan ng mga bagyong nagdaan at sana ay wala ng bagyong dumaan dito sa ating bansa hanggang sa susunod na taon. Para naman makarecover yung ating mga kababayan sa mga nagdaang mga pagsubok, mga nagdaang bagyo, kalamidad dito sa ating lugar. So 408 na para lang po pala ang nasira nitong si bagyong Pipito. Grabe. At kumusta na kaya yung mga mag-aaral ngayon na walang bahay, walang nawalan ng tawag dito, classroom, di ba? So nakakapanghinayang yung mga nasirang classroom na dinaanan ng bagyong si Pipito. At yan, salamat Mama Linda Murata. Shout out po. Yan. Salamat sa inyong pag-support, Ma'am Linda. Shout out po, and sa ating 31 viewers, good evening po. So marami ngayong tao sa Boulevard dito sa aming lugar. Malapit po kami sa Tagas Boulevard at ngayong gabi ay dahil sa magandang panahon, madami po ngayon ang pumapasyal sa tabing dagat. Yung nilive po nating Boulevard nung nakaraang bagyo, yung alon po ay talagang nasa loob na ng highway, pumapasok sa highway, yun po ay malapit dito sa amin. Ngayon pong gabi ay maraming tao na nagpapahinga, nagpa-family bonding ngayon sa Boulevard dito sa aming lugar. Sabi dito ng GMA News Online, walang patay ngunit 500 na bahay ang sinira nito bagyong Pipito sa Catanduanes. Ilang mga bahay, establishmento sa Catanduanes winasak ng malakas na ulan, hangin at daluyong. So, sabi dito sa isang reporter sa GMA, there were 0 casualties but at least 500 homes were severely damaged in Catanduanes as the island province bore the brunt of Super Typhoon Pipito. So yan. The roof of the Emergency Operations Center in Birac was damaged while traffic was impeded due to the floods and fallen trees. So hindi pa po madaanan ang mga kalsada sa Catanduanes at mismong yung bubong ng Emergency Operation Center ng Catanduanes po ay sirang-sira. Nawalan po ng bubong. Several houses in the municipality of Ramoan ay nasira din po dun sa part ng northern Caramoan. Yun po yung nasira o na devastate na masyado nitong si Pipito. So yan ay galing sa ating source sa GMA News Online, your news authority. So sabi yan ng GMA Channel 7. So si President Marcos ay nag-conduct ng aerial inspection din po sa mga munisipalidad dito sa Catanduanes. At nagbigay po ang Presidential Office Malacanang ng almost, sabi dito, ay 50 million na aid sa ating mga nasalanta ng bagyo dito sa Bicol. So salamat po sa ating mga nasa gobyerno dahil po kahit paano ay hindi tayo pinapabayaan ng ating gobyerno dito sa Bicol.
Salamat po dahil hindi tayo pinapabayaan. So sana yung mga magsasaka, mga mangingisda ay bigyan ng mas madaming tulong, di ba? So bigyan ngayon ng libreng bangka yung mga nasiraan, kasi alam ko yung mga sa part ng Catanduanes na mga mangingisda ay nawasak din po yung mga bangka nila. Sobrang lakas ng alon. Kahit saan mo po yan ilagay mo sa bubong ng bahay mo, ililipad pa din po yan. Kaya alam natin na ganun katindi yung nangyari doon. At sana ibigyan ng mga gamit sa pangingisda yung mga magsasaka, mga mangingisda. At yung mga magsasaka naman po ay bigyan ng puhunan, bigyan ng binhi, bigyan ng abono, di ba? Bigyan ng binhi at abono yung mga magsasaka para naman na makabangon muli ang mga taga Bicol. So shout out sa ating 41 viewers. Ang oras natin ngayon ay alas 8:11 na dito sa Pilipinas. Yan, sa mga OFW natin dyan, shout out. Ang OFW natin dyan na mamaya ay papasok yan sa ating live. Salamat po sa mga OFW natin dyan na sumusuporta. Sa Hong Kong, yan, shout out sa mga OFW nga mga nakasuporta sa atin sa Hong Kong. Meron tayo dyan sa Japan. Salamat po sa mga supporters natin dyan sa Japan. Yung aking pinsan dyan sa Japan. Sa Saudi Arabia. Yan, shout out sa mga taga Saudi Arabia. Ang ating mga supporters dyan sa Saudi Arabia. Meron din tayo dyan sa Switzerland. Alright, salamat sa mga supporters natin dyan sa Switzerland. Sa mga sponsors natin, salamat po sa inyong patuloy na suporta. So, isa sa mga nakita natin problema dito guys ng ating bansa ay napaka kulang ng ating kakayahan sa paglalayag. So, kaya yung mga tulad ng Catanduanes po ay tulad ng Catanduanes, nasa isla po sila, hindi agad na ihahatid yung mga tulong dahil sa kulang po sa kakayahan ng ating Coast Guard, ang ating sa Navy na mag-transport ng mga ganitong klaseng equipment, yung mga bulldozer, mailipat sa kabilang isla, yung mga bigas ay mailipat agad. So wala po tayong kakayahan yan dito sa Bicol. Wala tayong nakikita ditong barko na kayang magbuhat ng mga ganyan kalaking equipment para ilipat sa kabilang isla. Yan po ang kakulangan ng gobyerno. Hello, Mama Solo Girl. Hi po sir, bakit wala ka na pong vlog? So meron pa naman po, nagbablog pa naman po tayo sa ating page sa Facebook at YouTube. Kaya lang po, hindi na po tayo ngayon na purely tawag dito, hindi na tayo purely gumagawa ng charity vlog. Tayo po ngayon ay mixed vlog na po tayo ngayon. Kasi po dahil sa ating trabaho at sa ating sitwasyon sa buhay din, di ba? Mas focus tayo ngayon sa ating pamilya at sa trabaho. Kasi po yan po yung ating bread and butter na kung ating mapapabayaan ang ating trabaho ay mapapabayaan po natin yung ating pamilya, yung ating mga anak. Yung 4 na magkapatid po, musta na sila yung pinabahayan. Alright, so nasa piling po sila ng kanilang nanay at ng kanilang lola. So sila po ay nasa kustodiya ng kanilang magulang. At tayo naman po, kaya nagtanong sa atin kung bakit tayo ay bihira na ang ibig sabihin siguro ni ma'am, bihira na tayo charity vlog. Sapagkat po, yun nga po sinasabi ko, ang focus natin po ngayon ay sana maintindihan nyo, ay yung aking trabaho at yung aking pong pamilya. Kasi yung ating trabaho bilang isang public school teacher ay, alam ko naman po, alam nyo yan kasi lahat tayo naging estudyante. Pag teacher ka, halos lahat ng oras mo kinakain ng trabaho mo. Kahit sabihin natin 8 oras lang tayo nagtrabaho sa isang araw, pero dala-dala mo pa yung chichikan mo, yung mga project, lalong-lalo na ako, advisory class, yung classroom mo, papagandahin mo yan, lalagyan mo na kung ano-anong mga pangailangan ng mga mag-aral,
Kaya minsan hanggang Sabado ay nakakain po ng trabaho bilang teacher. Subalit ang sweldo ay hindi naman ganoon ka taasan, sapat lang na makakain at very thankful din tayo kasi meron tayong trabaho. Yun po ang mahalaga. Kahit mababa ang sweldo sa DepEd ay tayo naman po ay nakaka-survive at nakakaraos kahit papaano. At syempre, dahil yan ang ating trabaho, inaalagaan natin para meron tayong pang support sa ating pamilya, di ba? So kasi para po sa akin kasi ang social media po ay ano lang yan, ay hindi po yan na temporary lamang po yan. Kung ikaw ay merong social media account na kumikita ka, meron kang Facebook tulad ng mga sikat ngayon ng mga vlogger, mga sikat na mga influencer, content creator, yan po ay para sa akin ang idea ko po dyan ay mga temporary lang po yan. So, para sa akin, ang mas mahalaga ay meron kang regular na trabaho at meron kang buwan-buwang sweldo na mapagkukunan mo just in case meron kang emergency, di ba? Nagkaroon ka ng sakit, nagkaroon ka ng gastusan na mahalaga, ay meron kang at least may regular kang trabaho maaasahan mo po. So, yan. So, sana ay naintindihan po tayo ng ating mga viewers ngayong gabi. So ano po ang nag-ano ka na, nag-eat ka na? All right. So gusto mo mag-hi? Sige, mag-hi ka dito dali. Ayan, hi. Hi na. Hi, say hi. Hi. Nandiyan ka na. Nakita ka na. All right, pasok na doon. Pasok na, pasok. Hoy! Order! Ikaw, sir. Alright, so ayan po ang ating sagot kay Ma'am Solo Girl. Sana po ay nasagot ko po ang iyong tanong. Ma'am Solo Girl, kumusta po ang inyong gabi? At dito nga po sa Bicol ay hanggang ngayon ay hindi pa po bumabalik ang pasok, lalong-lalo na sa Catanduanes. Wala pa po silang pasok doon. Maging sa Naga City, yung tinamaan po ng matinding pagbaha ay hindi pa po yung ibang paaralan na nalubog sa baha ay hanggang ngayon po ay hindi pa po nagagamit ang mga classroom kasi nasira. Yung binaha at binagyo ay halos parehas po yung epekto. Yung binaha ay naging putik ang kanilang classroom. Hindi man natuklap ang mga bubong pero wash out po lahat ang mga gamit sa loob ng paaralan. Kaya ganoon lang po yung naging epekto dito sa aming lugar, dito sa Bicol, nitong bagyong si Pipito. Sana po ay wala nang sumunod pang bagyo dito sa Bicol kasi talagang tawag dito, nakakaawa po yung ating mga kababayan. So kahit pa yung Bicol ay sabi nga expected na dito lagi dumadaan, pero nakakaawa po yung mga kababayan natin dito na nawawalan ng opportunity na makakain, nawawalan ng mga bahay. Alright. So marami pong nasirang agrikultura sa part ng Bicol. Sabi dito, almost billion of pesos ang nasira na mga sa part ng agriculture. Yan po ang report sa Inquirer. Shout out po sa ating 27 viewers ngayong gabi. Shout out po at salamat sa inyong pag-suporta. Salamat sa inyong thumbs up. Paki-thumbs up na po ng ating live ngayong gabi.
Shoutout po sa ating hello Mr. Seven. Yan, sabi niya may red horse daw siya. Red horse. Shoutout sa iyo. So marami na din po palang mga relief ang naihatid sa ating mga kababayan sa Catanduanes, at tayo po ay natutuwa dahil kahit papaano ay kahit sila po ay magpapasko talagang nakakawa yung mga taga Catanduanes kasi magpapasko po silang napakalungkot, malungkot. Ang iba ay hindi pa makaka-recover kung wala pang pangpalit ng bubong, di ba? Wala pang bahay. Sana ay hanggang bago naman dumating ang Pasko, mayroon na silang kuryente. At yung signal, wala silang signal ng sa telecom, wala silang mga signal, at sana ang mga Catanduanes ay yan, kung magkaroon sana ng pagkakataon na tayo ay makapaghatid ng tulong, di ba? So yan po ang ating pinagdarasal din, na sana ay kung may mga mabubuting loob talaga ay tayo ay tumulong, kung tayo ay makatulong sa Catanduanes, sa ibang part ng Bicol na naapektuhan, kasi lalong-lalo na sa mga mag-aaral. Sabi natin kanina, ang DepEd ay dinidiscourage na po magkaroon ng Christmas party na bongga, So yung simple na lang po, na simpleng siguro magkaroon lang ng simpleng program, at magkaroon ng simpleng pagpapaunawa sa mag-aaral kung ano ang essence, tunay na essence ng Pasko. Kasi dinidiscourage sa po ngayon ng DepEd, at imbes na magkaroon kami ngayon ng seminar, ay yung 1 week na sem break ngayon ay sa DepEd, inalis po yon, at ginawa po itong may pasok para magkaroon ng make-up class ang mga mag-aral dito sa Bicol na napabayaan yung hindi na nakapasok ng paaralan dahil nga po sa epekto nitong si Bagyong mga nagdaan. Simula pa kay Bagyong Christine, kay Opel at kay Pipito, at sa mga masamang panahon na nangyari sa Bicol, ay nasagasaan pong husto ang mga mag-aral dito sa Bicol. Kahit hindi nasira yung kanilang bahay ng mga mag-aral, pero nagkaroon po ng malaking epekto sa pagkatuto ng mga mag-aral, di ba? So kasi yung mga mag-aaral ay kahit bigyan mo yan ng assignment sa bahay, kung hindi naman po na nagagabayan ng magulang, kung hindi nagagabayan ng mga nakakatanda sa pag-aaral, ay wala naman po silang natututunan talaga. Kasi kung aasa sila sa Google, aasa lang sila sa internet, sa mga sagot, at hindi nagagabayan ng mga magulang, ay kulang din po talaga yung learning. Kaya tama naman po yung ginawa ng DepEd na magkaroon po kami ng make-up class sa mga mag-aral dito sa Bicol, para naman mabawasan yung mga non-reader. Madami po dito sa aming lugar sa Bicol, sa mga paaralan, sa mga mag-aral, ang mga slow reader. Ang iba ay hindi pa po marunong magbasa. Kaya sabi ko nga, dapat ito ang tutukan namin mga teacher, ang pagpapabasa, pagsusulat ng mga mag-aral, di ba? So marami dyan na mga private school na advance sila magturo, kasi talagang konti lang yung mga estudyante nila. Pero kami sa DepEd or sa public school, napakarami po ng aming mga mag-aral. Kaya hindi mo na 1:1 talaga sa pagdating ng pag nasa klase ka na. Kaya number 1 po talagang dapat gumagabay din ang magulang at ang mga nakakatanda sa mga mag-aaral na ito. Marami po ang non-reader. Nagsimula po yan nung pandemic, na nagkaroon ng tinatawag na quarantine. Nagkaroon ng walang face-to-face sa mga mag-aaral. Doon po nagsimula
yung karoon ng gap sa learning ng mga mag-aral. Simula sa pagbasa, sa pagsusulat, sa pagkwenta ng mga numero, doon po nagsimula sa pandemic ang problema sa DepEd. At ito po ay sa aking analisasyon, meron po itong chain effect. Meron po itong epekto sa mga darating na panahon dito sa mga magagraduate, di ba? So ang iba dyan, mga kumuha ng mga sa professional na kurso, magtitake ng board exam, magtitake ng mga entrance exam sa college. Malaki po ang epekto nito sa mga mag-aaral. Lalong-lalo na kung sila ay magtitake ng board exam, di ba? So kung ikaw ay graduate na nung ikaw ay nag-aaral ay talagang halos laging walang pasok, hindi na suportahan ang iyong pag-aaral, hindi na monitor. So pagdating po ng oras na mayroong board exam, mayroong exam sa kolehiyo, sa mga scholarship, ay malaki po ang epekto nito sa mga mag-aral. Kaya sa mga magulang dyan na nanonood, di ba? Isa po itong encouragement na sana ay wag nating pabayaan ang pag-aaral ng ating mga anak, ng mga kabataan, kasi ako po ay naniniwala na pag ang mga kabataan po ay marunong magbasa, marunong magsulat, marunong magkwenta, magbilang, yan na po ang kanyang pundasyon sa kanyang future. So kumbaga parang isang inakay na para kang isang inakay na ibon na habang ikaw ay hindi pa marunong lumipad, ikaw ay pinapakain ng iyong inang ibon o ng iyong tatay na ibon. Spoon feeding, sinusubuan pa yan ng ibon at hanggang tumubo ang iyong mga balahibo ng isang ibong ito, ay binabantayan po siya ng kanyang mga magulang, ginagabayan, pinapakain ang isang ibon. At pag kaya ng lumipad nitong ibon na ito, ay sila ay pinapakawalan na, pinapabayaan na ng magulang nila na babuhay na independent. Ganyan po ang buhay ng isang ibon. So ganoon din po sa mga mag-aaral, di ba? Na yung mga mag-aaral natin sa ngayon ay para silang mga inakay. Ang mga batang ito ay tinuturuan natin, sinusubuan natin ng mga magandang pagkatuto sa buhay, binibigyan natin ng mga learnings sa pagbabasa, sa pagsusulat, sa pagkwenta ng numero, sa mga gandang pag-uugali, tinuturuan ng mga mag-aral. At kung sila ay makagraduate, yan, magkakaroon din sila ng opportunity, magkatrabaho, at magkaroon ng sariling pamilya. So yan po, sana ay suportahan ng mga magulang ang kanilang mga anak sa pag-aaral. At kung merong assignment, tanungin kung merong assignment, di ba? Tanungin nyo, meron ba kayong assignment? Ginawa mo na ba yung assignment mo? Ano ba yung project nyo sa paaralan? So yan, ang dapat ginagawa ng mga magulang at mga nakakatanda sa bahay. Tinatanong po natin dapat yung ating mga anak, yung mga kapatid, mga pinsan natin na kasama natin sa bahay, kinukumusta natin. Kasi yung mga mag-aral, ay hindi na po yan basta-basta lalapit sa atin kasi nahihiya din. So kahit tayo yung mga magulang, tayo yung magtatanong, may assignment ka ba? Ginawa mo na yung assignment mo? May papel ka pa ba? May ballpen ka pa ba? Kasi minsan, na-observe ko po yan sa public school. Pumapasok, walang ballpen. Pumapasok, walang papel. Di ba? So, nangihingi sa kamag-aral. Buti na lang kung yung kamag-aral ay merong ballpen at papel. At kung tayo naman ay meron, so hindi naman natin pinagaramot yan. Binibigyan din po natin. Pinapahiram natin ng ballpen. Binibigyan ng papel. Kaya, malaki po ang ambag. Kung kami mga teacher ay kami yung tagapagturo sa mga bata, kami po ay sa tingin ko ay hindi po 100%. Ang 60% po ay, kung ako po ay tatanungin, 60% po ng learning ay pwedeng galing sa amin. At ang remaining 40% po ay pwede pong manggaling po yan sa mga magulang sa loob ng bahay na nag-i-encourage sa mga mag-aral. Kasi naniniwala po tayo na itong mga mag-aaral natin ngayon ay sila yung papalit sa atin, di ba? Magiging future ng Pilipinas. Sabi ni Dr. Jose Rizal, di ba? Ang mga kabataan, ang pag-asa ng ating bayan. Alright, happy Friday po sa ating lahat. Today is November 22,
Friday night at ang oras natin ngayon ay alas 8:30 na dito sa Pilipinas. Shoutout po dyan sa mga OFW natin na nasa abroad, sa mga kababayan natin nasa abroad. Shoutout po sa ating 34 viewers at sa 8 nag-thumbs up. Salamat. Dagdagan naman natin yung thumbs up natin dyan. Salamat po sa mga magta-thumbs up pa dyan. At yan, isang challenge po yan sa ating mga magulang, di ba? Gabayan natin. Hindi man natin mapag-aral yung ating mga anak sa private school, sa mga magagandang paaralan, at kung napag-aral lang natin yung ating anak sa public school, okay po yan. Kasi ang public school ay nakakasabay naman po sa private school. Kaya dapat yung mga magulang, mga ate kuya na mga mag-aral na ito, ginagabayan dapat po yung mga estudyante natin. Kasi hindi lang po kami mga teacher ang nagbibigay ng aral dyan. Kung kami ay magbigay ng assignment, dapat may nagpa-follow up sa bahay, di ba? Kumusta? Meron ka na bang project? Nakapag-drawing ka na ba ng iyong mga dapat i-drawing, di ba? Nagpa-drawing sa MAPE, sa arts, sa physical education, sa mathematics, sa values education, maraming area. Shoutout po, sir, kay shoutout natin si Project 89. Shoutout po sa family ko dyan sa Huyon-Huyon. Yan, shoutout ano po, si Saipo Igdi sa Huyon-Huyon. Ang satuyang shoutout. Project 89. Shoutout ang mga taga Huyon-Huyon, Tigaon, Camarines Sur, ang aking mga kabarangay. Shoutout po and hello. Good evening. So, sana nga po ay ngayong darating na December ay meron tayong mapasayang mga mag-aral, di ba? So, sa mga nais dyan na mag-sponsor ng ating tawag dito, mag-sponsor sa ating mga mag-aral, kahit simpleng ballpen at papel, ay pwede po tayong makatulong sa mga mag-aral. At message nyo lamang po ako para tayo ay magkaroon ng activity ngayong December. Sa mga OFW natin dyan, yan, magsusolicit tayo ngayon dito sa ating live na pasayahin natin yung mga mag-aral dito, mga mag-aral dito sa Bicol. So, punta tayo sa isang elementary school at yan, makapagbigay tayo ng saya ngayong December. Shoutout sa Martinez family. Dito po yan sa Huyon-Huyon. At sa Calle Aquino. Alright, sa Sitio Aquino. Dito po sa Barangay Huyon-Huyon. Shoutout daw po, sabi ni Project 89, ang kanyang pamilya Martinez. Di ba? Sa mga OFW natin dyan, mga sponsors natin dyan, nananawagan tayo, di ba? So, magkaroon tayo ngayon ng project ngayong December na magkaroon tayo ng papasaya natin guys, yung mga mag-aaral natin dito sa Bicol. Simpleng ballpen at papel. Okay na po yan, di ba? So, message nyo lang po ako sa ating FB page at sa ating FB profile sa John Rodley Ragsaba. At magkaroon po tayo ng activity ngayong Pasko dito sa Bicol. Kahit simpleng kasiyahan sa mga mag-aral. Yan, mag-lunch tayo ng isang pamaskong handog sa mga Bicolanong mag-aral. Yan, simpleng ballpen at papel. Yan, mag-solicit tayo via live. Gawin natin yung live natin gabi-gabi or every other day, every 2 day, kalawang araw mag-live tayo at mag-solicit tayo ng mga kahit school supplies, ano po, isang ballpen, isang notebook, di ba? Maibigay natin sa mga mag-aral dito sa Bicol. Kasi yan po yung pinaka basic na kailangan ng mag-aral, ang pangsulat at ang susulatan na papel. So, yan po ang kailangan dito sa Bicol kasi marami pong nabasa ng mga gamit, nawala ng mga gamit sa paaralan, nawala ng mga bag, nawala ng mga libro, nabasa ng bagyo. Kaya isa po yan sa magiging magandang tulong natin sa mga mag-aaral dito sa Bicol. Ang magkaroon sila ng simpleng ng ballpen
at ng susulatang notebook or papel. So yan, share natin ang ating live para marami sa ating mga OFW dyan, yung mga sponsors na gusto mag-sponsor dyan ay magkaroon tayo ng activity para sa mag-aaral dito sa Bicol. Karoon tayo ng pamaskong handog sa mga kabataang Bicolano. Yan, magkaroon tayo ng pamaskong handog sa mga kabataang Bicolano dito sa ating lugar. Alright, ang oras natin ngayon ay nasa na tayo? 1 hour na po tayong live. Alright, salamat sa inyong pagpasok or pag-support sa ating live ngayong gabi. Salamat sa ating 15 na viewers at kumusta kaya ngayon ang Catanduanes? So wala pa po silang kuryente. At sabi dito sa ulat ng ABS-CBN, ito po ay sa pangkalahatan, meron daw pong na-damage na 266 million sa agrikultura ang sinira nitong si Bagyong Pipito. At sa buong Pilipinas ay may naiulat pong 6 na taong patay ang iniwan nitong si Bagyong Pipito. Sabi po yan dito sa www.abscbn.com news about Super Typhoon Pipito. Ang sabi dito ng ABS-CBN, Super Typhoon Pipito nag-iwan ng 9 na patay at pinsala sa agrikultura na humigit kumulang sa 266 milyon peso. Tamsak host, salamat Ai Cooking Channel. Shoutout natin si Ma'am Ai. Salamat po Ma'am Ai sa iyong support sa ating live ngayong gabi. At yan, salamat po at sana nga po ay makalikom tayo ng tawag dito. Gagawin nating project ngayong December dito sa mga mag-aaral natin sa Bicol, di ba? Pamaskong handog para sa kabataang mga Bicolano. Sa mga mag-aaral na nawalan ng mga school supply, makapagbigay sana tayo ng simpleng school supply, kahit isang ballpen at isang notebook sa ating mga mag-aaral. So, salamat po sa ating 9 viewers dyan. Salamat at sana ay nasa mabuti tayong kalagayan. So, sabi nga natin kanina, yung mga nasa agrikultura, mga nasa larangan ng agrikultura, ay sila yung talagang naapektuhang husto. Yung mga nagtatanim ng palay, nagtatanim ng gulay, at ang mga mangisda, sila po yung nasalanta nitong bagyong si Pipito. Mga negosyante, sila din po ay naapektuhan, kaya sana ang gobyerno ay sila po yung bigyan ng atensyon, matulungan ng gobyerno yung mga nasalanta na mga nasa field of agriculture, sa fisheries, mga nagninegosyo, mga simpleng negosyanteng na wala ng puhunan, ay sana ay mabigyan ng gobyerno ng asistensya. So sa mga nagtatanim ng palay, di ba? So mamahal ngayon ang bigas, mamahal ngayong December ang bigas. Sa dami po ng palayan na nalubog sa baha, sa dami po ng palayan na dinaanan ng baha, natabunan ng putik ng mga palayan, kaya mamahal po dito sa Bicol ang supply, ang palay at ang mga gulay. Mamahal po yan dito ngayong December at November kasi malaki po ang epekto nitong nagdaang bagyo sa ekonomiya ng aming lugar. Kaya salamat sa inyong suporta at sana ay mayroong sa ating mabuting puso na mag-sponsor sa atin para mabigyan natin ng at least ng tulong yung mga mag-aaral natin dito sa Bicol. 'Di ba? So magkaroon tayo ng pamaskong handog sa mga kabataang Bicolano. Yan, magbibigay tayo ng mga school supplies dito sa Bicol. At salamat po sa ating 14 viewers ngayong gabi. At pinapanalangin natin, prayer po natin na sana
ay yung mga magsasaka, yung mga mangisda ay makabangon. Mga negosyante dito sa Bicol ay makabangon at makapagsimula ulit ng kanilang negosyo, ng kanilang mga trabaho sa bukid, makabalik yung kapital nila, magkaroon sila ng dilensya kasi sila po, sabi ko nga, yung mga magsasakang ito, ang mga magsasaka ang nagpapakain sa atin. Sila ang nagbibigay sa atin ng preskong mga gulay, sila ang nagbibigay sa atin ng bigas para tayo ay kumain araw-araw. Sila yung nagbibigay sa atin ng preskong isda, mga mangisda, nagbibigay sila ng pagkain natin araw-araw, di ba? So minsan binabarat pa natin, di ba? Nababarat pa yung mga magsasaka, barat yung mga namimili ng gulay. So dinaanan na ng bagyo yung kanilang mga palayan, yung kanilang gulayan, pero babaratin pa ng mga namimili, di ba? So sana ay makabawi po talaga o makabangon uli ang mga magsasaka dito sa Bicol. Kasi ay sila po yung pinaka nasa ibaba, sabing salaylayan, yung mga magsasaka natin at mga mangisda, mga tinatawag nating isang kahig at isang tuka. Kasi po mahirap po ang trabaho ngayon dito sa Bicol, lalong-lalo na nasira pa yung bahay mo, nawalan ka ng kabuhayan, nasira yung tindahan, nasira yung negosyo mo, talagang marami pong maghihirap dito sa Bicol. So yan, salamat sa ating 9 thumbs up at sa ating 8 viewers ngayong gabi. Shout out po sa ating lahat. Ngayon po ay Friday night, November 22. Shout out po sa inyong lahat. At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Dan, share your live, sir. Salamat po, Project 89. Salamat po sa Martinez family dito sa Huyun-Huyun. Shout out natin at si II Cooking Channel, shout out. Si Solo Girl, shout out. Mama Linda Murata, shout out. Ma'am Corazon Quiaco, hello po. Mama Pinilda Balbag, shout out po. Si Matt Bangoy at si Ma'am Roda. Salamat, tulog na siguro si Ma'am Roda. Shout out natin yung mga taga Karamuan. Shout out natin yung mga taga Catanduanes at dito sa Partido area ng mga nanonood. Shout out po. Almost 1 hour na po tayo naka-live ngayong gabi. So meron pala tayong binahaging larawan kanina. Meron tayong ibinahaging larawan na pinopromote natin yung Bicol, di ba? So kahit malala yung bagyong dumaan sa amin, pero in the positive side, marami po kami ditong mga magagandang pasyalan sa Bicol. Lalong-lalo na po sa Karamuan. So ito po yung natuklasan kong isang magandang lugar dito sa aming sa Karamuan. Yan, pwede nyong pasyalan. Pinost po natin ito sa ating YouTube channel. Yan, mga magandang pasyalan dito sa aming lugar. At isa po ang Karamuan sa number 1 sa turismo. Ang turismo po ang bumubuhay, isa sa mga bumubuhay sa Karamuan. Ang Karamuan po ay dito po yan sa Bicol, sa 4th Congressional District ng Camarines Sur. At isa po sa mga pinagkukunang yaman o income ng mga tao dito sa amin ay ang turismo. Mga nag-tour package, mga naghahanap ng hotel, natutulugan sa mga isla, naghahanap ng bangka na rerentahan para sa island hopping. Ayan po ang bumubuhay dito sa aming lugar, sa Karamuan. Ano po? Kaya sa mga magbabakasyon dyan, yan, piliin nyo ang ating sariling atin dyan sa Karamuan. Madaming isla ang pwede nyong pasyalan dito sa aming lugar. At hindi ganun kamahal kumpara sa Boracay, kumpara sa Palawan. Hindi po ganun kamahal ang gastos dito sa aming lugar kasi mura po dito sa amin ang rate.
Hindi tulad sa mga ibang mga pasyalan ay pang foreigner. So dito sa amin sa Karamuan ay kailangan mo lang mag-research ng mga tour guide na mga mura po, di ba? Murang-mura lang. May mga hotel dito mura lang. Kaya yan, suportahan natin ang turismo dito sa Bicol, lalong-lalo na sa Karamuan, dito sa aming lugar, sa Sangay. Meron din po kaming pinagmamalaking tourist destination dito sa aming lugar, ang Atulayan Island, ang mga baybayin dito sa dagat sa Sangay Camarines Sur. Meron din po kaming pinagmamalaking mayon dito sa Albay na pwede nyong pasyalan. Ano po, para naman manumbalik po yung siglan ng turismo dito sa aming lugar sa Bicol. At sa Karamuan din, dito makukuha ang mga preskong isda na talaga namang murang-mura. At dito din sa aming lugar, sa Sangay, sa Lagunoy, marami po dito sa amin ang mga mangingisda. Kaya dito ang source namin ng mga preskong isda. At bukas nga po ay susubukan din natin naman bukas na mangisda, bukas ng morning. Kasi yung plano natin magpunta ng Garchitorena po ay medyo hindi yata matutuloy kasi po dahil sa injury natin sa paa. Meron tayong injury ngayon sa paa kaya 50-50 po. Pag hindi po ito bumuti bukas ay hindi tayo makakapunta ng Garchitorena. At tayo po ay mangingisda dito sa tabing dagat sa ating lugar. So yan po ang ating ginagawa pag walang trabaho. Pag wala tayong vlog ay tayo ay mangingisda. Teacher sa umaga, mangingisda sa gabi. So yan po ang aking ginagawa minsan. Yan, shoutout sa ating 11 viewers. Salamat po. Salamat sa inyong support. Sa mga nag-share po ng ating live ngayon. Salamat po. And ang panalangin natin sa Diyos na sana ang mga taga-Bicol, lalong-lalo ng mga taga-Catanduanes ay i-bless pa. Bigyan ng panibagong pag-asa, ng blessing. At sana po ang mga taga-Catanduanes ay patuloy na pagpalain ng Panginoon at bigyan ng mga opportunity na makabangon sila sa kanilang pagkakalugmok dahil sa bagyo. So, pinapanalangin po natin na sana ay ang mga kabataan sa Catanduanes, ang mga nawalan ng paaralan, nawalan ng mga bahay, sana ay sa mga oras ito ay masaya sila at meron silang pamilya, sana ay wala silang sakit, sana po ay buo ang kanilang pamilya. So yan po ang ating panalangin para sa mga kababayan natin dito sa Catanduanes. Salamat sa ating 10 thumbs up. Salamat po at sa mga hindi pa dyan nag-thumbs up, paki-thumbs up naman po ng ating live ngayong gabi. At yan, shout out sa ating 19 viewers ngayong gabi. At hindi na po tayo magtatagal, almost 1 hour and 13 minutes na po tayong nagla-live ngayon. At sa susunod na mga araw ay magla-live tayo. Kasi sabi natin ay tayo ay magsusolicit through our live para makatulong tayo dito sa ating mga kabataang Bicolano. Pamaskong handog para sa mga mag-aaral na Bicolano. So yan po yung ating objective ngayong December. Sa mga kapanood ng live na ito at sa mga gustong mag-donate, mag-sponsor ng mga gamit sa eskwela, ay welcome na welcome po kayo sa ating page. Mag-message para sa mga gustong mag-donate ng ballpen at papel, isang notebook. Isang ballpen at isang notebook po, pwede na po yan. Kahit isang ballpen o isang notebook, pwede para sa mag-aaral natin dito sa Bicol. At bigyan natin ng pag-asa yung mga mag-aaral na nasalanta ng bagyo, pero ay sana muli silang awag silang panghinaan ng loob na mag-aral ulit. Mag-aral ng mabuti para sa kanilang future. So yan. Sa ating 18 viewers dyan at sa 10 nag-thumbs up, salamat po. Shout out Ay Cooking.
At God bless everyone. Salamat sa inyong panonood. At hanggang dito na lang po naman ating live. Okay, Jer Habi is signing off, mga kapartido. Signing off. Thank you and God bless everyone.